So hello, what's up mga ka-J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video, and for today's video, another first impression na naman tayo sa mga bagong labas sa smartphone. And this time, ang itatakil natin ngayon is si Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Sulit kayo yung price niya sa kanyang specifications. Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So yun mga J-Vlog, another quick first impression review tayo dito sa Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. So bibigay ko dito sa video na to yung kanyang official price, online price, specifications, availability, and of course yung first impressions ko based sa kanyang specifications. So yun nga, kakalabas lang na itong Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Napakahaba nung pangalan, medyo mawalan na ako ng hininga. Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G, Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. So yun, kakalabas lang nito sa Philippines at meron siyang SRP na 8GB 256 niya is 22,999. Tapos yung 12GB 512 niya is 24,999. So 2,000 pesos lang yung kanilang price difference mga ka-J-Vlog when it comes sa 8GB 256 at 12GB 512. Pero ito, magandang balita. Pag binili nyo to ngayon sa official store ni Xiaomi sa Shopee, very affordable mga J-Vlog. For example, itong nila, 8GB 256, diba, 22,999 or almost 23,000 pesos. Sa Shopee na lang is 18,699. Tapos nung launch date nila is nasa 17,299 pesos. So grabe, ang laki nung madi-discount nyo. Meron silang early bird price, pero ngayon, as of sa Shopee, meron siyang price tag ngayon mga J-Vlog na very affordable na 18,699 for the Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. So mura nyo lang ito mabibili sa Shopee, and again, maraming ayaw pa rin bumili sa online. I get that, naiintindihan ko kayo dyan. Pero syempre, okay naman kasi ilang beses na ako umorder sa Shopee at wala namang discrepancy sa mga deliveries natin. Again, pag bibili kayo, doon lang kayo sa mga official shop. Take for example, ditong Xiaomi. Pupunta kayo sa may naka-word lang na mall. Tapos, tingnan nyo yung shop. Ayan, nakalagay Xiaomi Official Store Global. Tapos, may mall. Tapos, yung magandang balita sa mga nakabili nito ng early bird ng January 16 and 22, meron kayo libre, Xiaomi Smart Band 9. Maganda yan. So, swerte nyo. Ako, bumili ako ng Xiaomi Redmi Note 14 5G. 4G, nakakuha tayo ng libreng Xiaomi Smart Band 8. So, sobrang ganda nung freebie ni Xiaomi when it comes sa mga early bird na bumili nitong smartphone na to. So, yun. Sobrang layo ng difference niya sa SRP compare pag bibili niyo to sa online. Pero again, sinasabi ko po yung SRP nito para meron kayong idea kung magkano niyo to mabibili sa mall. Kasi kasi yan ng malaking chance na presyo niyan sa mall mga J-Vlog. Siyempre yung suggested retail price. Pero sa Shopee, mura nyo lang tumukuha, mga ganda yung mga offers ng Shopee. Dito naman tayo sa specifications. First, size sa display. Si Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G merong 6.67 inches. W Full HD Plus, so beyond 1080p siya. AMOLED display na may resolution na 1220 by 2712 pixels. Siyempre meron siyang 120Hz screen refresh rate. Ang malupit dito, yung peak of brightness niya, taas. 3,000 nits of brightness yung peak niya mga J-Vlog. And of course, curved display siya. Action. So yun mga J-Vlog, another first impression na naman tayo. And quick reminder lang na hindi po to full review. First impression lang to sa mga bagong labas sa smartphone, yung kanilang price, specs, and of course, yung... Hindi na, wag mo na sabihin ko rin. So yun mga J-Vlog, another quick first impression review tayo dito sa Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. So bibigay ko dito sa video na to yung kanyang official price, online price, specifications, availability, and of course yung first impressions ko based sa kanyang specifications. So yun nga, kakalabas lang na itong Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Napakahaba nung pangalan, medyo mawalan na ako ng hininga. Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G, Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. So yun, kakalabas lang nito sa Philippines at meron siyang SRP na 8GB 256 niya is 22,999. Tapos yung 12GB 512 niya is 24,999. So 2,000 pesos lang yung kanilang price difference mga ka-J-Vlog when it comes sa
8GB 256 at 12GB 512. Pero ito, magandang balita. Pag binili nyo to ngayon sa official store ni Xiaomi sa Shopee, very affordable mga J-Vlog. For example, itong ano nila, 8GB 256, diba? 22,999 or almost 23,000 pesos. Sa Shopee na lang is 18,699. Tapos nung launch date nila is nasa 17,299 pesos. So, grabe, ang laki nung madi-discount nyo. Meron silang early bird price. Pero ngayon, as of sa Shopee, meron siyang price tag ngayon mga J-Vlog na very affordable na 18,699 for the Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. So, mura nyo lang ito mabibili sa Shopee. And again, maraming ayaw pa rin bumili sa online. I get that. Naintindihan ko kayo dyan. Pero syempre, okay naman kasi ilang beses na ako umorder sa Shopee at wala namang discrepancy sa mga deliveries natin. Again, pag bibili kayo, doon lang kayo sa mga official shop. Take for example, itong Xiaomi. Pupunta kayo sa may naka-word lang na mall. Tapos, tingnan nyo yung shop. Ayan, nakalagay Xiaomi Official Store Global. Tapos, may mall. Tapos, yung magandang balita sa mga nakabili nito ng early bird ng January 16 and 22, meron kayo libreng Xiaomi Smart Band 9. Maganda yan. So, swerte nyo. Ako, bumili ako ng Xiaomi Redmi Note 14 5G. 4G. Nakakuha tayo ng libreng Xiaomi Smart Band 8. So, sobrang ganda nung freebie ni Xiaomi when it comes sa mga early bird na bumili nitong smartphone na to. So, yun. Sobrang layo ng difference niya sa SRP compare pag bibili nyo to sa online. Pero again, sinasabi ko po yung SRP neto para meron kayong idea kung magkano nyo to mabibili sa mall. Kasi kasi yan ng malaking chance na presyo niyan sa mall mga J-Vlog. Syempre yung suggested retail price. Pero sa Shopee, mura nyo lang tumukuha mga ganda yung mga offers ng Shopee. Okay. So si Attraction. Dito naman tayo sa specifications. First, size sa display. Si Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G merong 6.67 inches. W Full HD Plus, so beyond 1080p siya. AMOLED display na may resolution na 1220 by 2712 pixels. Siyempre meron siyang 120Hz screen refresh rate. Ang malupit dito yung peak of brightness niya, taas. 3,000 nits of brightness yung peak niya mga J-Vlog, and of course, curved display siya. So, sa man out of the box, sa Android 14 siya with HyperOS 1, pero syempre, Syempre, 100% map dito sa Android 15 with HyperOS 2 kasi yung mga stock kasi ngayon na Android software ng mga bagong labas ngayong January, malaking chance talaga marami sa Android 14 pa rin, wala pa sa Android 15. Pero ma-update automatic sa Android 15 kaya hintayin lang kayo. Ito magandang balita, gusto sa mga Snapdragon chipset. Snapdragon po ang ino-offer ng Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G, the Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2 chipset. Attention. Gen 3 chipset na 4 nanometer siya. So, sobrang solid ng chipset na to. 5G chipset siya, of course. Octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.5 GHz and sa GPU naka-Adreno, 710 siya. Maganda yung RAM at ROM na mo-offer niya, 8GB 256 and 12GB 512. Triple rear camera system. Triple rear camera system na meron 200 megapixel main camera, napaka-solid. Ultra-wide and macro lens ay meron dito. Front camera niya mataas din. Nasa 20 megapixel siya mga J-Vlog. Meron siya, of course, your speakers, dalawa biometrics na face unlock at fingerprint scanner, at yung fingerprint scanner niya ay in-display. Pagdating sa battery, meron tayong 5,110 mAh. Non-removable battery na support, syempre, yung napakatulin na charging rate ni Xiaomi na 120 watt fast charging. So yun mga ka-J-Vlog, ang ating first impression dito sa Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G, ang pinaka
Gusto ko i-share. So yan, gusto ko naman i-share sa inyo mga ka-J-Vlog yung first impressions ko dito sa smartphone na to. Unang-una sa display. Display is all goods. Napaka-premium. Again, yan, buti hindi Full HD Plus, di ba? Beyond Full HD Plus, I think yan na rin yung the best ngayon na ino-offer ng mga smartphone ngayon is Beyond Full HD Plus. So, 1440 resolution, na-curve pa siya, AMOLED, malaki yung display, mataas pa yung brightness nito, kaya Matic, bibigyan kayo nitong Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G ng premium display mga ka-J-Vlog. Solid maglaro dito. Talagang ma-appreciate nyo yung graphics ang nilalaro nyo. Kasi syempre, since AMOLED siya, mataas ang resolution, mataas ang brightness, Matic, may enhance din ang graphics na nilalaro nyo. OS is okay yan. Again, ma-update naman yung OS na yan. When it comes to chipset, chipset is all goods. Super all goods. Snapdragon 7S Gen 3. Sa mga consumers dyan na naghahanap ng Snapdragon chipset, ayan, meron po ino-offer ngayon ng Xiaomi. Iba talaga napapansin ko, mas piniprefer ang Snapdragon compare sa MediaTek. Based sa mga comments, nakikita ko na mas matagal daw mag-overheat si Snapdragon, mas okay daw performance sa gaming. Again, MediaTek, napaka-solid din yan. Okay rin naman kahit anong chipset ang may prefer nyo. Iba pa nga na MediaTek, mas malakas pa yung MediaTek. Iba pa ang ganitong presyo na smartphone, mas malakas pa ng mga MediaTek chipset ang ino-offer, di ba? So, all goods din naman yung Qualcomm Snapdragon 7S Gen 3. Perfect. Okay rin siya for gaming. Okay rin siya for gaming, pero stay tuned. Baka maging test din natin to si Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Pero ito kasi yung main focus ng smartphone na to sa camera. Camera kasi nito is all goods. Biruin yung main camera nito is 200 megapixel. Complete recados tayo sa triple rear camera system. Meron tayong ultra-wide macro lens. At mataas din yung kanyang front-facing camera. Again, sinasabi ko ito yung fino-focus si Xiaomi dahil meron silang tagline ngayon for the AI, di ba? Sa AI camera. So, yan yung fino-focus ngayon ng Xiaomi when it comes sa AI naman. Sa camera features ng Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. All goods yung fast charging rate, 120 watts. Mabilis yan. Sobrang tuling yan. Meron nga ako dito 120 watts. Hindi ko lang ginagamit sa smartphone ko na Xiaomi or Poco. Ginagamit ko siya for other devices na support naman matataas na watts or fast charging rate. Okay na okay yung charger na yan for charging laptop like MacBook. Sobrang tulin mag-charge ng 120 watts na fast charging brick. Pero, I think kasama naman yun sa box. Sana, hindi natin alam. Comment down below. I know, ano naman kasama yun sa box eh. I know wala rin naman, wala pang record si Xiaomi na nagpapadala pa ng slim box, di ba? So, complete recados pa naman ng Xiaomi smartphones, kaya don't worry mga ka-J-Vlog. Sana ganyan pa rin si Xiaomi, wag sila mag-slim box kasi okay na okay din ino-offer nila yung sa ganitong presyo na slim box wala pa. Okay na okay kasi in-offer nila 120 watts sa charging brick sa box. Kasi sinuport mo, tapos bibili pa yung charger, parang ang pangit naman nun. Sama mo na lang, mas all goods pa. So, yan mga ka-J-Vlog. So far, yung first impressions ko dito sa Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. So, abangan nyo na lang yung full review, game test, and unboxing ko dito sa smartphone na to. Na-upload mo ba yung kay Annette kahapon, yung ni-edit ko? Oo. Na-upload mo na? Hindi ko na-upload yun? Na-upload na eh. Hindi ko pa na-upload yun. So, again, lalagay ko na lang yung link nito sa description box kung interested kayo mag-purchase nitong Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. So, hello, what's up mga ka-J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video. And for today's video, another first impression na naman tayo sa mga bagong labas sa smartphone. And this time, ang itatakil natin ngayon is si Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Sulit kayo yung price niya sa kanyang specifications. Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So, sa man out of the box, Android 14 siya with HyperOS 1. Siyempre, 100% ma-update sa Android 15 with HyperOS 2. Kasi, yung mga stock kasi ngayon na Android software ng mga bagong labas ngayong January, malaking chance talaga marami sa Android 14 pa rin, wala pa sa Android 15. Pero, ma-update automatic sa Android 15, kaya hintayin lang kayo. Ito, magandang balita. Gusto sa mga Snapdragon chipset, Snapdragon po ang ino-offer ng Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G, the Qualcomm Snapdragon 7S Gen 3 chipset na 4 nanometer siya. So, sobrang solid ng chipset na to. 5G chipset siya, of course. Octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.5 GHz and sa GPU naka-Adreno, 710 siya. Maganda yung RAM at ROM na ma-offer niya, 8GB 256 and 12GB 512.
triple rear camera system na meron 200 megapixel main camera, napaka-solid, ultra-wide and macro lens ay meron dito. Front camera niya mataas din, nasa 20 megapixel siya mga J-Vlog. Meron siya of course your speakers, dalawa biometrics na face unlock at fingerprint scanner, at yung fingerprint scanner niya ay in-display. Pagdating sa battery, meron tayong 5,110 mAh non-removable battery na support syempre yung napakatulin na charging rate ni Xiaomi na 120 watt fast charging. So yun, gusto ko naman i-share sa inyo mga J-Vlog yung first impressions ko dito sa smartphone na to. Unang-una sa display. Display is all goods, napaka-premium. Buti hindi Full HD+, di ba? Beyond Full HD+, I think yan na rin yung the best ngayon na in-offer ng mga smartphone ngayon is Beyond Full HD+. So 1440 resolution, na curve pa siya, AMOLED, malaki yung display, mataas pa yung brightness nito, kaya matic, bibigyan kayo netong Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G ng premium display mga J-Vlog. Solid maglaro dito, talagang ma-appreciate nyo yung graphics ang nilalaro nyo kasi syempre since AMOLED siya, mataas ang resolution, mataas ang brightness, matic, ma-enhance din ang graphics na nilalaro nyo. OS is okay yan, again, ma-update naman yung OS na yan. When it comes to chipset is all goods, super all goods, Snapdragon 7S Gen 3. Sa mga consumers dyan na naghahanap ng Snapdragon chipset, ayan, meron po in-offer ngayon ng Xiaomi. Iba talaga napapansin ko, mas piniprefer ang Snapdragon compare sa MediaTek. Based sa mga comments, nakikita ko na mas matagal daw mag-overheat si Snapdragon, mas okay daw performance sa gaming. Again, MediaTek, napaka-solid din yan. Okay rin naman kahit anong chipset ang may prefer nyo. Yung iba pa ang ganitong presyo na smartphone, mas malakas pa ng mga MediaTek chipset ang ino-offer, di ba? So, all goods din naman yung Qualcomm Snapdragon 7S Gen 3. Perfect. Okay rin siya for gaming. Okay rin siya for gaming, pero stay tuned. Baka maging test din natin to si Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Pero ito kasi yung main focus ng smartphone na to sa camera. Camera kasi nito is all goods. Biruin yung main camera nito is 200 megapixel. Complete recados tayo sa triple rear camera system. Meron tayong ultra-wide macro lens. At mataas din yung kanyang front-facing camera. Again, sinasabi ko ito yung fino-focus si Xiaomi dahil meron silang tagline ngayon for the AI, di ba? Sa AI camera. So, yan yung fino-focus ngayon ng Xiaomi when it comes sa AI naman sa camera features ng Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. All goods yung fast charging rate, 120 watts. Mabilis yan. Sobrang tulin yan. Meron nga ako dito 120 watts. Hindi ko lang ginagamit sa smartphone ko na Xiaomi or Poco. Ginagamit ko siya for other devices na support naman matataas na watts or fast charging rate. Okay na okay yung charger na yan for charging laptop like MacBook. Sobrang tulin mag-charge ng 120 watts na fast charging brick. Pero, I think kasama naman yun sa box. Sana, hindi natin alam. Comment down below. I know, ano naman kasama yun sa box eh. I know wala pang record si Xiaomi na nagpapadala pa ng slim box, di ba? So, complete recados pa naman ng Xiaomi smartphones, kaya don't worry mga J-Vlog. Sana ganyan pa rin si Xiaomi, wag sila mag-slim box kasi okay na okay din ino-offer nila yung sa ganitong presyo na slim box wala pa. Okay na okay kasi in-offer nila 120 watts sa charging brick sa box. Kasi sinuport mo, tapos bibili pa yung charger, parang ang pangit naman nun. Sama mo na lang, mas all goods pa. So, yan mga ka-J-Vlog. So far, yung first impressions ko dito sa Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G. So, again, lalagay ko na lang yung link nito sa description box kung interested kayo mag-purchase nitong Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G.